Hello guys! Welcome back to my channel. Today, I'll be showing you how to make the Lagundi turmeric lime with honey ingredients for cough, sore throat, and fever. And guys, I'll be showing you how to make the turmeric, lagundi, lime with honey ingredients. But before we get started, don't forget to like, share, and subscribe on my channel. At isama mo na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga susunod na videos ko. Let's go! Good morning guys! Eto tayo ngayon sa aking backyard garden. Dahil mangunguha po ako ng turmeric. Dahil may mga health tips po ako para sa inyo for today. Lalong-lalo na ngayon, panahon po ng pandemic, meron tayong mga COVID cases. At eto nga po, hindi po namin alam kung ano po yung tumama sa amin, Omicron or COVID-19. Dahil ang bilis po ng pagkalat ng virus. Dahil ayun lang po, namasyal lang po ako pag uwi ko na, ayun, few minutes later, nagkaroon muna ako ng sore throat. And then, kinaumagahan na, yan na lagnat, sipon, ubo. Pero guys, self-medication, nagkaroon po ako ng idea, nanguha po ako ng mga turmeric dito sa aking backyard garden at lagundi from Ate Elsa at saka yung dayap o yung lime, dalayap ang tawag namin sa Ilocano, ang bigay ni Kuya Senon. Ayun po yung pinagmix ko for our tea para po sa gamot sa lalamunan, sore throat, saka yung sa ubo. Ayun po, mangunguha po uli ako ngayon ng turmeric kasi maglalaga uli ako ng tea for the whole day. This day po is the second day ng aking ubo, ayan, sore throat. Kaya kukuha uli ako ng turmeric. Kukuha uli ako ng turmeric para sa aking ilalaga. Ayan po. Let's go. Kukuha ng turmeric. Ayan. Buti may mga tanim po ako dito sa likod. So ayan. Buti na lang may mga tanim po ako sa likod ng bahay. Yan po, may mga yan, may makukuha ng turmeric. Ayan. Ito lang po yung mga kailangan, yung mga turmeric. Ayan, tama na muna to. Ito lang muna. Ito guys, yung ingredients po, yung turmeric, kailangan lang na pitpitin. At saka ito po yung lagundi. Hugasan lang pong mabuti. At ito nga po, kumukulo na po yung aking pinakulong tubig. At dito po ilalagay. Ayan, may dati na po akong nakakulo dyan na lagundi. Pinakita ko lang po sa inyo yung ingredients. Tapos ayan po, turmeric saka yung lagundi. Pakukuluin lang po after 15 minutes. Pwede na yan. And heto nga guys, ang isi-share ko sa inyo yung aking ingredients para sa gamot sa ubo. Ubo, lagnat, sipon. Ito na po lahat yung aming ginamit na ingredients. Ito po yung aking ginamit na ingredients para sa aking recipe
or health tips. Isang health tips ito. Natural medication. Natural medicine po ito para sa aking lagnat, ubo, sipon. Hindi ko naman po sinasabing recommended siya, pero experience ko lang po ng aking anak. Dalawa kami kasi na nagkaroon po ng ubot sipon, pero ito po yung ingredients na aking ginawa para po makatipid kami sa pambili ng gamot sa ubo, sipon, lagnat. Ito po yung aking ingredients. I-share ko lang po sa inyo. Pwede nyo rin pong i-try kung gusto nyo pong masubukan din. Para ito na po yung gagawin natin sa panahon ngayon. Self-medication. Para iwas po na pumunta tayo sa hospital para magpa-doktor pa. Ang mga gamot, nasa paligid lang po natin. Kaya try nyo din po na gumawa ng sarili nyong ingredients. Pero ito po kasi yung subok na namin. So, na-share ko lang sa inyo para ma-try nyo din po para sa inyong pamilya. Ito po yung ingredients. So, ayan po yung turmeric na kinuha ko po sa backyard. At yung lagundi po na bigay po ni Ate Elsa. At yung lime na bigay din ni Kuya Senon. At meron pong honey. Yung nabili ko kay Madam Romelyn. So, bale, ito po yung aking pinakulo na. Ayan na po, yung turmeric at yung turmeric. Ito na po yung napakulong turmeric at lagundi. So, ayan po. Ayan. Tapos, lalagyan lang po ito kasi ng honey para may... Ang honey po kasi maganda sa mga umay ubo. Yun si Iboy, kumuha din kahapon dahil may ubo din daw. Ayan din yung kanyang iniinom. Yung honey with warm water. So, ayan. Medyo papalamigin lang natin para hindi siya mainit na inumin. Dapat yung maligam-gam lang po para hahagod sa ating lalamunan. Maganda po ito sa mga may ubo, may mga sore throat. Dahil ito lang po yung iniinom namin for 2 days. Pangalawang araw na ito. So, ayan. Yung unang araw po namin, ayun, okay naman. Pangalawang araw today. So, tuloy-tuloy lang po hanggang sa gumaling yung ating mga sore throat, yung ubo, yung sipon. Maganda po kasi yung lagundi sa mga may ubo. At yung turmeric din, maganda sa mga may ubo yan. Tapos, ito po yung ginagamit ko, yung dayap o yung lime. O kaya kung may lemon, pwede rin yung lemon. Huwag lang po kalamansi. Kasi ang kalamansi, nakakadry po ng lalamunan. So, ang ginagamit ko na best advice ko sa inyo, ito po. Yung dayap o yung lime. Or pwede po yung lemon. Bali, hinog na po yung dayap na nabigay ni Kuya Senon dahil nagsihinugan na daw yung kanyang mga lime. So, thank you sa mga nagbigay po ng ingredients na kasama ng turmeric, si Ate Elsa, and si Kuya Senon. Thank you sa inyo sa pagbigay ng lagundi, leaves, at ng lime. Ayan. Ayan, guys. Kahit buong araw yan, yung isang takuri, ayan po, isang takuri po yung aking nilaga. Para kahit maghapon, ayan na lang po yung iinumin namin. So, ayan guys. Ayan guys, try nyo din ang gumawa ng lagundi, turmeric with lime and honey na ingredients para sa inyong mga ubot sipon. Lalo na pag may sore throat, ayan po yung maganda na ingredients. Kaya, ayun lang po, tiyaga lang po sa paggawa or sa pagpapakulo. Dahil syempre po, kailangan matyaga po tayo para gumawa ng sarili nating gamot. So, ito po, bali, dalawa po yung aking prepare dahil para kay Stanley po yung isa. Dahil ayaw niya yung walang honey. Gusto niya yung may honey para matamis. Ayan.
Para may gamot sa ubo, sipon. Ayan. Pwede nyo ring subukan. Ang Lagundi. Lagundi turmeric lime with honey. Na ingredients, gamot sa ating mga ubot, sipon, sore throat, lagnat. Ayan po, maganda po ito sa ating katawan, lalo na sa panahon ng pandemya. Mag self-medication po tayo para iwas gastos. Ang mamahal po ng mga gamot ngayon. Kaya ito po, tiis lang, sipag at tiyaga sa pagpapakulo ng ating mga ingredients. Marami pang iba na pwedeng gawin, pero ito po yung aking nasubukan na. Kaya tuloy-tuloy lang po na ginagawa namin para sa aming ubot, sipon at lagnat. Yan, pwede nang pigayin yung lime. Masarap po yung lasa. Pwede rin pong inumin kahit wala na yung honey, wala na yung lime. Kung sa gamot naman sa lagnat, yung inyong gagamutin. Ito po kasi pag may ubot sipon ka, kailangan meron siyang lime at honey. Kung wala naman kayong ubot sipon, pwedeng yung Lagundi lang. Kasi yung Lagundi maganda rin sa lagnat. Pagpapawisan ka. Guys, additional tips po, yung ating Lagundi, pwede rin po siyang ilaga para sa ating pampaligo. Yun po yung aking ginagamit. Pag ako ay may lagnat, yung Lagundi ay pakuluan, tapos ilagay po sa tubig na pampaligo natin. And ayan din po si Stanley, yun din po yung kanyang iinumin. Bago kumain, uminom muna ng ingredients. Natural ingredients. Gamot sa ubo. Anong pakiramdam? Feeling good. Feeling good na. Masarap. That's all guys. Thank you for watching. Bye!